Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. go. Hindi. Safe.
Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din. Sa wakas, Friday na! Ang sarap sa pakiramdam na bukas walang pasok, tapos bukas makakapagpahinga ka, pero hindi ka masyadong makakapagpahinga din pala sa bahay. Tama, partner. Kasi yung Sabado, normally, nandyan talaga nagaganap yung mga paglilinis ng bahay. Tama, partner. Tsaka yung yung kadalasan na may mga tao doon sa bahay ninyo, ang gugulo. Oo. Yung mga bata, anak mo, ganyan, ang gugulo. Ba't alam mo? Hindi, nalalaman ko yun kasi naging bata din ako eh. Wait. Oo, naging bata Oh. ka. Pero, hindi ba't marami ka ding mga Bata? Diba? Meron eh. Marami. Oo naman, marami tayong mga bata. Kaya alam na alam mo kung paano mag-alaga ng bata eh. Marami tayong mga bata. Na? Pinapaaral? Na mga kasama, ang bata. Mga pinsan ko, kamag-anak ko. Ganun. Talaga? In fairness naman sa bahay ninyo, mansyon. Kaya pala, okay lang sa'yo kahit wala kang extra kita. Hindi Kasi marami na kayong pera. Hindi. Pero,
Sige, sabihin na natin, kunwari walang alam si Titan Jello talaga pagdating sa kaguluhan ng bahay. Kunwari, yung kaibigan mo na lang yung may experience na Ayan, yon. yung kapitbahay namin. Yung kapitbahay ninyo. Sige. Ano-ano nga ba ang mga nakapilang gawaing bahay tuwing Sabado? Ay marami, maglilinis ka ng bahay, magluluto ka, maglilinis ka ng CR. Yan, kailangan yan eh. Ano nakatoka sa'yo pag Sabado? Marami, lilinisin ko yung garahe ng kapitbahay namin. Ganun. Social, may garahe si na Titan Jello. Ay, paano naman meron? Ano nakapark doon? Ha? E-bike? Wala, mga e-bike. Ganun. E-bike, tapos ano pa? Mio, gano'n. Mio, gano'n. Hindi, may maliit kasi nandun yung mga ano namin, mga stray cats nandun. So, yung mga inampo namin pusa na hindi naman nakatira doon, pero pumupunta na sila doon. Alam nila yung oras ng kain nila. And thank you so much pala sa Top Breed, ha? Ay, oo, kasi nagbigay sila Yes, hindi pa nga ako nakakalabas. mga pagkain para sa mga aso at pusa. Hindi ko pa napopost. May mga picture na ako dito. Ang dami mga pusa. Ganun. Iba kasing pusa yung ginagalaw mo eh. Ayun na, mali eh. Ibang gusto ko yung post na pusa. Hindi, pero yun nga, naglilinis ako ng mga aso, ganyan, nagpapaligo tayo ng aso, nagja-general cleaning tayo. Totoo yan, kwarto, yan, kailangan papalit ka ng mga punda. Kasi may araw yan eh. Alam mo, hindi ko masyadong natansya na ang Titan Jello, naglilinis pala talaga. Akala ko, pagdating mo ng bahay, ikaw yung tipo ng lalaki na nangangamoy yung tuwalya. Hindi. Ganon. Maarte ako, partner. Hindi halata. Totoo. Mukha lang ako dugyot. Oy, etong Mr. Driver natin, etong kabisyo natin, pangiti-ngiti ngayon. Sabi niya, mukha lang akong dugyot, pero ganyan din ako tulad ni Titan Jello na maarte ako. Totoo, di ba? May mga ganun na tao na mukhang, uy, ano to? Parang, totoo ba? Maarte ka? Oo. Malinis sa katawan siguro. Oo. Hindi naman siguro maarte, kundi malinis sa katawan. Tama. Malinis sa paligid. Gusto yung inuuwian, malinis. Totoo. Ayoko na may, pagpasok ko ng bahay, kunyari, amoy, hindi, ayoko niyan. Ayaw mo ng amoy tuyo. Basta ganun. Oo. Pero mahilig ako dyan, ha? Basta naglilinis talaga ako. May air freshener akong ginagamit. Yung kama, yan, 3 araw, 2 araw, palitan na yan. Pag nandun ako sa bahay, totoo yan, ha? Totoo yan. Hindi ako nagbibiro. Totoo yan. Tuwalya, 1 araw o 2 araw, palit na yan. Ay, wow. Totoo yun, partner. In fairness naman kay Titan Jello. Meron tayong kilala ngayon Na? na kahit 3 buwan na yung tuwalya, hindi pa rin nagpapalit. Ito yun, nakikinig sa'yo, tawa ng tawa. Diba? Baka oras na po para magpalit po ng tuwalya. Mas mabilis daw kasi siya magpalit ng babae. Marami kasing tuwalang ginagamit. Ayun ba yun? Iba-ibang bahay. Iba-ibang bahay. Kaya okay lang na 3 months yung tuwalya nandun sa bahay. Kasi di naman niya ginagamit araw-araw. Sa iba naliligo, pero doon natutulog. Wow! Tapos tipid pa sa tubig. Totoo. Kasi nga, they shower together to conserve water. Ayan. Save water, shower together. Anyway, kabisyo, sana okay ka lang sa All Right. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo dahil Friday tonight, gabi ng mga may-el as in Lababo. tulad nino Ni Titan Jello. Lakas! Kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang SPG as in Super Pack na Nerd Secret File. DJ Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon.
makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, Si si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara, si Uncle, kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po. Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak ni Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang
according Oh. sa... Brad, magkita tayo. Gusto ko Bakit? kasi sama Bakit, ng loob. Brad? Anong Hindi, mangyayari? yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, Oo. may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin. Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, Aha. mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. Ay. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang Expressive talaga. kayo eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano ba meron? nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. May ganun Pero yung, talaga eksena. pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umagulo Oo, na. at saka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang Oo. uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan. Naku, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time
for SPG. As in, super. Back ganun. Secret file. Si Batman na may batuta. Perfect. Para kay Catwoman na may pusa. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Share ko lang itong super epic moment na nangyari sa amin ng asawa ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Catwoman. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back ganun. Secret file. Meron akong asawa. Isa siyang seaman. Bagong kasal pa lang kami at wala pa kaming anak. Magdadalawang taon na rin siyang nagbabarko. Kaya talagang ginagawa namin ang lahat para mapanatiling exciting ang relasyon namin kahit LDR or long distance ang aming relationship. Nitong umpisa ng taon, sumampa na naman siya sa barko. Pero syempre, dahil alam naming mami-miss namin ang isa't isa, at dahil alam naming hindi biro ang presyo ng internet sa barko, napagkasunduan namin na magtitipid siya ng sahod para sa future namin. Nang sa gayon, ay makalipat na kami ng bahay. At kung sakaling hindi na talaga matiis ang pagkamis namin sa isa't isa, ay tsaka na lang bibili ng pang-wifi. Pero eto na nga DJ Rocky at DJ Jello. Bago umalis ang asawa ko, meron kaming naisip. Bonding at saka pantanggal ng pagkalumbay pag miss na namin ang isa't isa. Gagawa kami ng video na po pwede naming balikan kapag miss na namin ang isa't isa. So bago umalis ang asawa ko, ay nag-set kami ng araw na para bang magiging action stars kami para sa video. Ang ginawa ko, bumili ako ng mga maskara at costumes para atake talaga. Ang costume na nabili ko para sa sarili ko ay Catwoman. At sa asawa ko naman, nakabili ako ng costume na Batman. Ang napag-usapan namin ay dapat walang makitang mukha sa video for safety purposes. Nakatakda na ang araw. Gagawin na namin ito sa kwarto niya sa bahay nila since nakikitira pa kami sa pamilya nila. Wala pa kaming sariling bahay.
Basta ang plano, pagkarating niya, pagkatapos ng pagsampa niya, tsaka kami lilipat. Sa ngayon, sasampa muna siya sa akin. Eto na! Sinuot na namin ang costumes namin. Bakat na bakat ang mga malulusog kong Mount Arayat nang isuot ko ang costume ni Catwoman. Ganon din ang aking asawa. Bakat na bakat ang kanyang Bat-tuta. Natawa pa nga ako sa asawa ko dahil ang sabi niya, siya daw si Batman at dala-dala niya ay ang kanyang Bat-tuta. Perfect daw para sa akin dahil ako si Catwoman, dahil mahilig daw siya sa pusa. E di sinimulan na namin. Halik dito, halik doon. Pero sa kalagitnaan ng aming bakbakan, nakarinig kami na para bang may napunit. Pagtingin ko sa tights ng asawa ko, aba, wak-wak na. Di tumambad na ang kanyang pinagmamalaking bat-tuta. Napatili ako at saka kami nagtawanan ng sobrang lakas. Pero eto na, DJ Rocky at DJ Jello, hindi namin inaasahan. Ang bigla na lamang pagbukas ng pinto ay tumambad ang kanyang nanay. Napatigil kaming mag-asawa kakatawa. Ang posisyon pa man din namin ay nasa ibabaw ako at siya naman ay nasa ilalim. Agad kong tinakpan ang bumungad na bat-tuta. Napakunot ang noo ng kanyang nanay at ang sabi nito, "Anong nangyari sa inyo? May narinig akong malakas na sigaw. Ba't nakasuot kayo ng ganyan?" Sagot ko, nagko-content lang po kami. At buti na lang DJ Rocky at DJ Jello hindi na nagtanong ang nanay niya at saka sinara ang pinto. Pagkasara ng pinto ay nagtawanan kami ng asawa ko. At bigla pang nagsalita ang asawa ko ng, "Content ka pa? Kung ako na ang kumontent sa iyo." At ayun, naging success naman ang pagre-record namin ng aming video. Pero grabe lang talaga ang tawanan namin. Grabe din ang aming effort. Bumili pa ako ng costumes namin. At nakasakay na nga sa barko ang aking asawa. At ang balita ko, paulit-ulit daw niyang pinlay yung video namin habang nasa barko siya. Pero hindi pa rin siya nakatiis at nag-request pa rin siya ng live performance. Video call sa kalagitnaan ng dagat. Ako naman bilang misis ay pinagbibigyan siya at G ako sa kanyang request with performance level to the highest level. Ayun lang po DJ Rocky at DJ Jello. Basta lagi nyo lang tatandaang mag-aasawa. If there's a will, there's a way. Huwag nyong hahayaan ng distansya ang maghiwalay sa inyong dalawa. Dapat nandyan pa rin ang thrill and spice. Katulad na lang sa amin. Ginawa namin ito ng paraan. At merong spice ang aming relationship. Meow, meow, meow. Muli, ako si Catwoman. At ito ang aking SPG. As in, Super Baganern Secret File.
Wala dun. Alam tayo na. That SPG, as in Super Packener secret file, was shared to us by Meow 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 Catwoman. Ay? Pusa? O pusa. Meow meow meow. Mahilig si Batman sa Pusa. Yung nangangalmot. Gusto kong Ano? mag-alaga ng pusikat. Uy, pero alam mo, marami talaga sa mga nagsisiman yung namamahalan pagdating sa Wi-Fi, dun sa internet, sa barko. Meron akong kilala na tinitipid daw talaga yung sahod. So, hindi muna bibili ng pang-internet o pang-Wi-Fi. Nang sa gayon, mas malaki yung maiuwi niya o take home sa bahay nila. Pero maswerte ka daw kung yung barkong sinasakyan mo, merong Wi-Fi. Akala ko maswerte ka kung merong pusang umaakyat dun sa barko. Ganyan. Hoy, walang ganon! Hindi po pwede yon. Pwede yun! Hindi pwede pag may asawa ka na. Sa bagay. Tama nga naman. Pwede yun kung merong pusa na akyat tapos single ka. Sa bagay. Kahit magpakalmot ka pa sa mukha mo. Hanggat walang nakakakita, pwede. Ikaw lang yun. Pero ano nila, no? Yung relationship nila, kailangan talaga nilang lagyan daw ng Spice. And thrill. Kasi imagine mo naman, dude, ilang buwan kayong hindi magsasama. LDR kayo. Sige nga, honest, yung pinaka talagang makatotohanan na sagot mo sige. Kaya mo ba sa loob ng isang taon na wala? Walang kahit anong interaction doon sa misis mo. Ay, hindi ubra yung ganun. O see? Sa'yo na rin mismo nang galing. Kaya nga ako hindi nagsiman eh. Kasalanan ko ba yun? Kung nag-DJ ako? Sila kasi, ba't sila nagsiman? Dapat pinag-isipan nila yun. Diba? Yung mga chuper natin ngayon, driver natin, kaya nga sila nag-driver, ayaw na lang maging seaman, ayaw na lang ng isang taon silang mabuburo na wala silang bang-bang. Kasalanan namin yun. Yung iba walang choice. Hindi namin kasalanan yun. Hindi, okay, sige, sa'yo, yan naman ang pinili mo. Diba? Kaya nga hindi ka nagsiman. Nag-DJ ako. Nag-DJ ka. Kasi gusto ko bumengbang ng bumengbang eh. Pinakamatagal na wala, okay lang, tanggap. 3 oras. Kaya pala, kahit naka-duty ka, nawawala ka. Time in, 4 p.m. Nasaan si Titan Jello? Wala na, sa labas. Kaya pala, paminsan-minsan, nalalaman ko, galing kang Quirino. Diba? Sa lahat ng mga babae na ikinig, diba? Di namin kasalanan kung ito kami. Na hindi kayo makatiis. Na hindi kami naging seaman. Sabihin na lang natin yung mga seaman na nakikinig ngayon. Ayan. O yung merong karelasyon na seaman. Ayan. Gunagawa nila ng paraan. Kaya nga, ang nangyayari, yung iba nagbibideo muna. Tapos yun yung piniplay, yun yung nire-replay kapag nasa barko na. Papalabas lang nila yun. Pero may pinapakat talaga sila doon. Hindi, pero ang hirap maging seaman talaga. Hindi, marami ako kaibigan na seaman. Pero marami akong kaibigan na seaman na matitino at hindi rin matitino. Anong gusto mo pag-usapan natin? Yung matitino o hindi matitino? Doon tayo sa makatotohanan. Sa makatotohanan, parehas yan. May matino at hindi matino talaga. Sige, doon tayo sa matino muna. Matino muna. Ang mga matitino talaga yan. Yan yung nagiging ugali nila. Yung video call, mahal, sendan kita ng ganito kasi miss na talaga kita. Gusto ko makita yung medyo naka-red kang suot, underwear, ganyan. Naka-lingerie. Oo, tapos medyo nakapasi yung pesto mo dun sa picture. Ang taray, si talaga. Tapos pasok ka dun sa kubeta. O kaya sa CR natin, punta ka dun sa bathtub. Seaman, may pera. Bathtub eh. Hindi pa, nakikitira pa lang sila sa magulang eh. O tago ka dun sa may cabinet. Sa may cabinet.
Doon ka sa may salamin doon. Doon sa cabinet, tapos pumasok sa loob ng cabinet, pawis na pawis. Malagkit. Yan. Ganon. Totoo yun. O kaya mag-video tayo ng tulog na sila. Ganyan. Yan. O, may mga paraan. May paraan. Pero pag-usapan natin yung mga hindi naman matitinong seaman. Ay, Anong hindi mga gawain matitino. nila. Mamaya natin pag-usapan. Sige. Yung mga tropa mo, sabi mo makinig sila. Abangan nyo, alam nyo na to. O, Kabisyo, kung meron kang komento, share mo na sa amin yan. Ano bang gawain ninyo ng misis mo kapag ikaw ay sumasampa ng barko? Anong gawain ninyo ng mister mo kapag siya ay sumasakay ng barko? Ayan. So, share nyo na po sa amin yan, Rakitera or DJ Titangelo. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ayan. Uy, hello. Amethyst Citrine. Hype. Darwin Russell. Napaghahantaan ka daw. Napaghahalataan ka daw. Ay, oo, na maging mabuti talagang tao. Oo, ganun talaga. Miss CJ, happy birthday. Kara, hello. Karo. Maraming salamat po sa inyo. Hi, May. Herb. Hi, May. Ormin, LJMA. Diba? Maraming mga sima na ganun. Yung iba pa nga, nagko-collect talaga ng videos eh. Totoo. Oo. Hindi ko na lang Takot sabihin yan. kung sino ito mga Takot kilala yan. natin. Pero kasi, pag ano talaga, pag mga matitinong seaman, gumagawa talaga ng paraan yan para hindi malumbay sa loob ng barko. Oo. Mahirap talaga kasi maging seaman talaga. Kaya nga yung iba, kung cruise ship siya, ang ginagawa, sinasama yung asawa doon. Oo, may ganun. Or nag-a-apply din yung asawa doon. So magkasama sila sa isang barko. So okay yun, 'di ba? Tsaka Okay yun. protektado mo. Yes, tama. Totoo yan. Pero kapag hindi, yan, ibang sampahan yun. Mahirap yun. Sakay. Pero dapat sa mga ganyang klaseng relasyon, tiwala talaga, no? Totoo. Sabi ni Sir Eric Balse, watching from Dubai, parang seaman lang. Uy, boss yan ang asawa ko, si Sir Eric Balse. Hello po, boss. Magandang araw Talaga po po, sa inyo. pag kayo po ay nasa Dubai, para kayong seaman din. May mga sumasampa din po. Ay, wala akong alam, boss. Hello po. Magandang araw po sa inyo. Kaya ako po pinili itong trabaho na to kasi gusto ko po maging loyal eh. Loyal? Oo, kasi ayoko makaisip ako ng mga masasamang bagay. Kilala ko yung sarili ko eh. Kapag nandun ako sa nalulumbay ako at nalalayo, nakakaisip ako ng mga masasama. Talaga ba? Joke lang. Pag nag-event nga lang si Titangelo, labi na malapit dyan eh. Hindi ka ba nakakaisip na masama doon? Partner. Sino yung ano kagabi talaga na ako, babae na? sobrang Charot! compose ko talaga sa sarili ko to eh. Yung values, yung talagang inano ko talaga sa sarili ko. Talagang sinabi mo sa sarili mo na. Ito Sabi ko talaga. sa sarili ko, wag mo akong pilitin kasi mabibigwas kita. Marurupo ako, gano'n. Wag mo akong pilitin dahil onti na lang guguna ako. Uy, Jai, tawag ka mamaya, 0916-529-5595. Pero pala, Friday ngayon, so SPG Friday tayo ngayon. I'm Joy Zello. Teka na, kuhain ko lang yung cellphone ko. Bakit? Ellen Joy, hello. Johnny, hello. Johnny, yes, papa. Tanong ko nga muna dito kay ate. Pause. I'm yours, don't need to. Hello, Tefe. Ano, naubos na ba yung gatas? Hindi pa. Shoutout po sa mga taga Macau. May isa. Ayun, sige. Ate, basta pag hindi pa ako dumadating,
Pag hindi pa naman siya umiyak, huwag mo munang painumin nung nung binili ni Chino. Okay, sige, te. Okay, abot siguro yan. Thanks, te. Bakit daw walang upload daw tayo sa Spotify? Totoo Hindi ba? na po namin kasi ano yan. Hindi na namin hawak. Hindi na po namin hawak yung mga ganyang bagay. Sure. Rob, hello. Dala kami goods from Davao. Uy, Hello. thank you. Davao. Oo, Davao yan. Di ba dapat Davao? O Davao? Hindi ko alam din eh. Davao. Ano bang tingin mo tama? Davao? Parang Davao. Davao. Para, di ba Butuan? Butuan, hindi siya Butuan. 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 I'm from Tapos kunwari Davao. panagbenga, hindi siya panagbenga. Panagbanga. Pinagbanga. Ganun. Panagbanga. Panagbanga. Mm. Galing talaga ng partner ko. Ang dami ko talaga natutunan ng panagbanga. Hindi naman, natutunan ko lang din yan. Oh, saan ka galing? Pinagbanga. What? Pinagbanga. Pero correct us if we're wrong Next time, pag nakauwi sa evening naman, bibisita ako dyan. Kaya lang morning yon. Next time, pag nakauwi sa evening naman. Ginaguluhan ako dun Oo. Hindi daw, nakabisita daw siya dito ng morning. Next time daw, tatry niya daw bumisita ng evening. Pwede ka rin naman bumisita ng anytime, anywhere. Oo. Tsaka, tandaan po ninyo, minsan talaga sa buhay natin, hindi natin maaasahan na permanente ang lahat. Kaya lagi at laging merong pagbabago. Kaya kung darating man yung araw na maramdaman ninyo na merong pagbabago, makita nyo na may pagbabago, sana ay masulit natin, 'di ba? Nasabi natin, nasulit natin yung bawat pagkakataon na magkakasama tayo. Totoo yan. Uy, congrats kay Tita Babes. Tita Babes, congrats po. Jericho Ferrer. Ba't nga ba? Na ano? Si Tita Babes. Kasi magkakaroon na siya ng apo this July or Oo naman, August. Ta Manganganak na Babes. yung kanyang anak. Congrats po, Ta Babes. Yan, Lorenzo Progelia. Diba? Sulitin na natin. Si Tin Rivera talaga, Taray ni Jericho, nandito lang naman pala siya sa MPC, no? Hello. Ito naman si Alexander, swimming pa rin na swimming kahit maulan na, no? Shoutout daw sa boyfriend Rain from San Mateo, Rizal. Hello po sa inyo. El Marco Bruzo, hello. Jairon Daculio. Nicolo, hello. Nicolo, ikaw ba to, Nicolo? Kamag-anak ba namin ikaw? Magaling sumisid ang seaman. Interesado kung malaman sa side naman ng sea woman. Sabi niya. Si woman, no? Shoutout kay Charlene, Julian Hermosa, Lizelle, happy birthday! Jefferson, the ugly boy, hello. Marberedo, hello.
Bakit daw kami natahimik? Kasi, pwede naman tumahimik saglit, diba? June, hello. Yod Adi, hello. Nita Valderosa. Tita Hershey, hello. Spark, Python. Hello, Python. Shout out sa asawa ni Kent, Angelica Legaspi. Kung meron kayong ma-share mamaya na pang SPG top secret pwede kayo tumawag 091652955595 pero mamaya kayo. La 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 la. Pagod na ang all? What do you mean pagod na po ang all? Wala pong pagod dito. Break time kasi ere na kami in a while. Mga 3 minutes, ere na kami. Sige, ano lang kayo dyan? Comment lang kayo ng comment. Kasi pag baka meron kayong gusto sabihin para sa SPG Secret File Sender natin. Ka Alonzo. Yes, Dress PH. Raymark Vlog from Panitan Capiz. Hello. Ayun, no. It's their day of action. Nakakamatay pala yung rabies ng bat, ng paniki. Oo, nakakamatay. Di ba marami rin namamatay kapag kumakain ng paniki? Talaga, hindi ko alam yun. Nandito po, ito po yung yellow basket. Taray, may gusto kay Titan Jello. Yellow basket.
Existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. May umaalma. Meron? Hindi daw lahat ng seaman hindi matino. May mga seaman daw na kagaya niya na matinong matino, loyal na loyal, faithful na faithful. Di siya na. Sinabi naman natin na merong matitino at hindi Oo. matitino. Tignan natin, alamin natin. Anong sinabi niyan? Eto, sabi ni Achilles. Achilles pa yung Achilles. pangalan, ha? Ang tigas. Oo, sabi ni Achilles dito. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Sana po ay hindi maisip ng iba na wag nang makipagrelasyon sa mga tulad naming seafarers dahil unfair po yun. Karamihan po sa amin ay mapagmahal at maalaga sa nagiging partner. Tsaka ayaw nyo ba yun? Bukod sa may maganda kaming pangangatawan, magaling din kami na magbigay ng aming ATM sa aming mga asawa. Yun lamang po, nagigets ko ang ating kabisyo na nag-send ngayon tungkol sa mga paraan nila para magkaroon ng spice ang kanilang relasyon. Yun lamang po at saludo sa lahat ng mga nasa LDR. Thank you from Achilles. Ganda. Totoo yun, marami naman talaga. Na mga seafarers na nagsusurrender Oo. ng ATM nila. Tsaka madaming mga seafarers din na ang goal talaga sa buhay panandalian lang yung pagsasampa nila ng barko. Tapos kapag nakaipon na sila, magnenegosyo na lang sila tapos for good na sila sa Pilipinas. Totoo yung partner. Ang hirap kasi maging seaman talaga partner Kasi kapag tapos mo sumampa ng barko, pagbaba mo dito, wala ang trabaho. Tapos pakiramdam pa ng buong kamag-anakan mo, ang yaman-yaman mo. Totoo, di nila alam na naghihirap ka rin talaga sa ibang kung ano-anong bansa. Hindi lang naman ibang bansa yun eh. Kasi kung san-san kayo napupunta, 'di ba? Tsaka depende sa trabaho din ng pagiging seaman eh. Meron diyan yung tanker, 'di ba? Meron diyan yung nasa cruise talaga. Yung iba naman basta nasa kitchen. Depende sa kung ano yung pinasok talaga nilang trabaho. Pero generally speaking, ang trabaho talaga ng isang seaman o ng seafarer, mahirap. Kasi malalayo ka doon sa pamilya mo eh. Tama, partner. Pero sa kanina, di ba, tinukoy ko nga yung kanina mababait at mabubuting seaman. Meron din kasing seaman na mga pasaway. Itong mga pasaway na to, ano bang mga ugali nitong mga to? Ito yung mga seaman na laging nawawalan ng signal. Ito yung mga seaman na laging Hindi makontak. Kasi Busy. sa iba na kumakontak? Ganon. Tsaka marami, alam to ng mga seaman eh, parang candy na na iniinom nila. Ano yung
Basta, wag mo na alamin. Sa mga ano sima na pasaway yan? dyan, yun yung candy na iniinom yung maliit na parang tsokolate yung nasa pula na brown yung lalagyanin. Ba't alam mo yan? Pampatigas nila yon ng puso. Puso. Para di nila namimiss yung mga mahal nila Sa buhay. sa buhay. Na naiwan sa Pilipinas. Yes. Meron pa yung kinukuskus lang tapos pinapahid, tumitigas din ulit ang Yung alin? kanilang puso. Para hindi nila namimiss yung kanilang pamilya. Totoo, maraming mga ginagawa yung mga yan. Meron pa yung mga nagpapatawag. Papatawag, nagko-contact? Oo, nagpapatawag sila. Magkano na ba ngayon? Depende yun sa bansa. Ba't alam mo? Hindi na nakukwento lang to ng mga ating mga mabubuting kaibigan. Mabubuting kaibigan na masasamang ugali? Ganyan. Marami. Masasamang ugali o Meron- masasamang gawain? Mabuti ang puso pero may masamang gawain. Pero partner, alam mo ba, meron din mga sima na alam ng pamilya niya na nandun pa sa barko pero nakauwi na rin. Ay, may ganun. Oo! Yung akala ng pamilya. Naglalayag pa. Oh, talaga? Sa kontrata, kunwari, sasabihin 6 months, ganyan, 7 months, 8 months, o 10 months. Depende na kasi may 3 months nga lang. Depende yan sa posisyon, di ba? Dineclare sa asawa. Hindi mapakilamera yung asawa eh. Sabihin ng asawa niya, sige, see you on 6 months. After 6 months. Yes. Tapos, saan pumunta pala? Yung 3 months nyon, todo video call yan. 4 months, todo video call yan. Yung 2 buwan o yung 1 buwan na alam niya nang nakababa na siya, hila ng signal dito pero nasa Pilipinas na. Yung dumaan kasi kami dito sa Bengali. Sa Saan yung Bengali? Hindi ko din alam. Dumaan kami dito sa sa Strait of Hormuz. Yan, ang galing mo dun. Ano ka ba? Bumawi ka dun Doon bigla. yung oil something eh. Di ba yun? Hindi ko alam. Yun yung pinaglalabanan ng Amerika. Dumaan ako sa Antarctica. Nakita ko dun yung barko ng Titanic. Wala dun yun! Wala ba dun? Parang wala dun. Hindi ko alam. Hindi ko rin alam. Yun, may mga ganung partner na nakauwi na pala dito. Pero sabi nga natin, it's your choice. Kung magloloko ka, ano man ang profession mo, mapa-maintenance ka man, mapa-DJ ka man, Driver ka? Driver ka man, mapa-electrician ka man, mapa-seaman ka man, kung choice mo magloko sa pamilya mo, wala po yan sa trabahong pinapasok po namin. Totoo. Hindi ibig sabihin na seaman, ibig sabihin manloloko na Hindi. agad. Minsan, Choice yan ng tao. totoo yun. Minsan sila pa nga po yung naloloko. Ay, tara. Yung akala nung seafarer, may napapatayo siyang bahay. Pero pagdating ng Pilipinas, Walang bahay. walang bahay. Yun yung masakit sa mga naghihirap talaga na nandun sa gitna ng karagatan. Totoo yung Tas partner. naglalayag. Alam mo yung partner, yung tipong umalis ka, may Fortuner ka. Pagbalik mo, Pagbalik mo, naka-NMAX ka. wala na yung Fortuner nun? Wala na yung Fortuner. NMAX na lang? Ako si Benjo. Isa akong seaman. Pagdating ko sa ibang bansa, may Fortuner pa ako. Ako si Benjo. Isa akong seaman. Pagbalik ko ng Pilipinas, naka-NWOW na lang ako. Wow! NWOW, no? Yung sinasaksak sa kuryente. NWOW, yung bateryang e-bike. Sinecharge. Ay, nako. Gano'n na ba yun ngayon? Kawawa si Benjo. Mga ano yun, mga 80, ganun. 80,000. Tapos Bro, yung mo naka Fortuner, 1.6, magkano? 1.2 million. Ganun. Magkano ba Fortuner ngayon, partner? Basta, asawa ko na yun. Siya nagbabayad nun. Ay, nako, ewan. Ayaw Diba? nga Pero tama naman yung sinabi mo na wala talaga sa profesyon para magkaroon ka ng tendency na magloko. Tama. Basta, ano mo yan kumbaga, pagkatao mo na yung Pagkatao mo pinag-uusapan yan. natin Oo. Pero talagang balik tayo sa ating SPG Secret File Sender. Ito yung pinaka nakakatuwa na tipo ng magkarelasyon na kahit distansyang namamagitan sa kanilang dalawa, binibigyan pa rin nila ng spice, ng thrill at ginagawan nila ng paraan para hindi sila
lamunin o pasukin ng temptasyon. Tama. Kasi kapag nagkakaroon talaga ng distansya sa pagitan ng magkarelasyon, doon pumapasok yung mga temptasyon eh. Lalong-lalo na kapag nakita mo na talaga, uy, ang kinis uy, macho ganon. Ay. Uy, may pambayad to Uy. ganon. Pwede, mga ganon. Tapos may buyo pa ng mga kaibigan. Tama. Huwag kang magpapalamon din sa sistema. Totoo yan. Oo. Basta iisipin mo, Kabisyo, what is 5 minutes of pleasure compared to a lifetime of pain? Wow. In Tagalog. Hindi ko alam. Aanhin mo ang 5 minutong sarap Sa? kumpara sa panghabang buhay na hirap. Yan. Oo. Galing. Wag talaga. Huwag mo basta-basta ipagpapalit. No? Wag ka talagang magkakamali at magpapahuli. Yan. Huwag ka magpahuli. Pwede mong gawin. Ay, bad yun. Huwag ganun. Anyway, sa mga kabisyo po namin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, share to us raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang SPG Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Pack and Earn Secret Farm. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit. Alright. Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Tayo. Yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content.
Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka naman na doon? Ng ano? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa din sa... Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Wala!
Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala, ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Nakita dyan sa gitna. Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many, may stroke. step and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit?
Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi ano. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang. Kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka maintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Eh, friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo Nicole Ayala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ang laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di Totoo ba? nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Oo. Well, kasi hindi naman natin naabutin nakapag-travel ka pa. Pero, Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Oo. Kung kaya naman, best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga, yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil nagawa. hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung Oh. kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debut to hindi 42, wishes for 18. Oh, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi 'yun eh. Totoo. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi,
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Saan pa naman tayo?
Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami,
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Hindi mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. File, lahat na lang file. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami... It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanin, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Titan Jello. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kanina nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Cute, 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 cute.
Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi, yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo, So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha.
Di, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Misty Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Ang pag-uusapan natin ngayon, meaning, ito po ay nakakakiliti, mainit, at nakakatawa pwede rin. Fairness ha, pag nandito ako sa pwesto na to, para dumidilim talaga yung itsura ko. Pero parang pumayat ako. Kailangan yung palong ng buko. Nakakapayat talaga yung mga nalalaman namin these days. Kuya Faye, yummy. You know, oh. Hanapin natin ang ilaw. Dude, bigyan mo na ito ng ilaw. Hinahanap na ito yung ilaw. Hirap na hirap to. Hindi, okay lang. Minsan na nagkakaroon na ako ng ano eh. Yung vertigo. Dude, eto na nga. Bago tayo dumako sa ano natin. Wala pa ba tumatawag? Meron na. Meron isa, pero tumawag lang. Hindi Okay. sumasagot. Eto na nga. Kanina, kasi matagal ko nang gusto magpa-check up. Gawa nga ng lagi na akong parang mina-migraine. Okay na ako dun sa ilaw kanina, parang ngayon parang sobrang daming shadow. Okay na yun, Papa. Okay na yun kanina. Yung kanina na lang, yung yellow, parang medyo yellow, madilaw. Yan. Okay. So kanina, nakasalubong ko si Doc natin dito. Iba yung pangalan niya. Oo. So, nakasalubong ko siya. Sabi ko, Dok, sa Monday pupunta na lang ako sa iyo kasi dapat talaga kanina pa ako pupunta. Yan, dami kong ginawa. Tapos,
Kasi Doc, masakit yung dito ko. Tapos parang gumagapang siya dito sa likod ko. Tapos sabi niya, kung sa blood pressure mo, ganyan. Sabi ko, normal naman, Doc. Tapos sabi niya, CT scan. CT scan agad. CT scan agad. Isi-CT scan agad ako. Yan, kasi nagtanong ka pa. Diba? Hindi, pero ako, dude, kasi kapag magulang ka na, diba, kailangan talaga parang ready ka sa lahat ng bagay. Tsaka dapat parang may nararamdaman ka pa lang, aagapan mo na. Kasi gusto mo maging matagal yung buhay mo dahil bata pa yung anak mo, diba? So, nagulat lang ako, CT scan agad. Parang, sa bagay, kung kumpanya naman ang sasagot ng CT scan ko para sa ikakapayapan ng utak ko, okay na lang. Diba? Pero magagaling daw yung doktor na ganun yung advance masyadong mag-ano. Kasi, ibig sabihin, po-point out niya talaga agad kung ano na yung mali sa'yo diba? Pero yun. Dok, masakit po yung tuhod ko. Emergency. Nangangalay lang, Dok. Napulika to ako, Dok. Patella fracture. ACL. ACL na yan. Anyway, tawag na po kayo 091652955595 kung meron po kayong pinakatatagong sikreto, mainit, nakakapanabik, nakakakiliti, rated SPG, nagkaroon kayo experience na hindi nyo inaasahan, na nakakatawa, yan. Magtawanan lang tayo ngayong gabing ito kasi gusto natin maging masaya. Yes po, maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Sabi ni Edwin na tawa ako ng Edwin. Kamukha natin na yung tatay niya. Sige, check ko nga yung itsura mo. Edwin, sino ka ba? May picture ka ba dyan ng nanay at tatay mo? Sige nga, patingin. Sige, patingin niya kami. Nico, oo, tawag ka na. Basta SPG yan, Bakit daw madilim? Hindi nga ako madilim. Sagutin niyo na muna ang aming mga katanungan. Yung mga tumatawag na doon na Kung saan na kaya yung anak ko ngayon? Sisilipin ko lang yung anak ko habang nagla-live tayo, ha? Tingnan ko lang siya sa CCTV. Ayun, tulog na tulog ang anak ko. Sana hindi muna siya gumising hanggat di pa ako malapit. Oo. Tawag na po kayo mga kabisyo. Elena. Anton, hello. Nagiginig pa. Mainit-init. Nga alin? Meron? Maganda? Feeling ko pag nandito ako, parang kamukha ko anak ko. Alam niyo ba itsura na ng anak ko ngayon? Ito na siya. Cute. Coco Crunch, hello. Mommy G, Nami. Teach, thank you. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuya Faye, thank you. May baby na si ate. Kuya naman na pala ako. Good evening. Good evening po. Hi! Pamilyar po ba kayo sa programa namin? Medyo. Ayan. Ang ibabahagi nyo po ba ay SPG as in Super Pack Ganun po? Ako, SPG. Ayun. Super pack. Yun. O, sige po. Mamaya po tatanungin namin kayo, pangalan nyo, edad nyo, sang lupalop galing. Lahat ng yun pwedeng gawa-gawa lang para maprotektahan natin yung identity ninyo, ha? Apo. Pag tinanong po namin kayo ano ang rated SPG top secret mo, diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa, ha?
Opo, sige po. Refrain na lang po, wag na lang po natin banggitin yung diretsong salita po ng mga pribadong parte ng katawan natin. O, pwede po tayong gumamit ng talong, tahong, at kung ano-ano pa pong mga malikhaing salita para po mapalitan yung word o direct word po na yon. Tsaka wag po tayong magmumura on air. Okay po ba yon? Opo, sige po. Okay, salamat po. Ere na po tayo. Kapit na po kayo. Nasa tamang gulang naman po tayo, tama? Pasok ko na, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Dude game. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kabuluhan. It's already 11:34 PM at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program, rated SPG, as in Super Pack the Nerd, Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng yung mainit, nakakapanabik at nakakakiliteng rated SPG Top Secret. At sa pagkakataong ito, meron na tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello? Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Angel! Ilang taon ka na, Angel? 28. Sang lupalop ka naman galing, Angel? Somewhere in NCR. Tama ba, Angel? Opo, tama po. Alright, di na Tama kami... po. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Angel. Angel, 29 from somewhere in NCR. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Ang SPG top secret ko po is ang taas po ng body count ko. Sobra. Mataas ang body count mo. Sige nga, anong numero itong body count mo na ito? Siguro po umabot na po ng 100 pataas po. Basta sobra. Ang dami. 100 pataas na ang body count mo. Pwede mo bang i-explica sa mga kabisyo nating hindi alam kung ano ibig sabihin ng body count? Kung ano ang ibig sabihin ng body count? Oo. Tsuktsakan po. Mga nakatsuksakan mo. Ito yung bilang ng mga nakatsuksakan, tulo ang dugets mo. Opo. Okay. Tama po. Pero bago ang lahat, partner, naka-100 ka na. Di ba? Opo. Sana all. Sobra. Ay, may pasana all. Teka lang, ito yung katanungan dun eh. Ano muna ba ang itsura mo para magkaroon ka ng 100 body count? Sino ba kamukha mong artista? Oo nga. Lakas mo naman. Ganon. Ang kamukha ko kasi dalawa eh. Yung skater na yung si Michael, basta yung skater, siya na sumikat ng 2018 ata, 2017. Wait, hanapin namin ha. Skater.
Opo. Yung Michael, ano ba yun? Michael Jackson? Hindi po, yung skater po na, yung Michael na, yung pangalan. Dito sa Pilipinas? Michael Phelps. Opo, sa Pilipinas. Michael Martinez. Opo, yan po. Tama po. Sinong kahawig niya, partner? Para magkaroon ng image yung mga nakikinig sa atin dito. Pwede ding Robbie Domingo. Robbie Domingo? Okay, sabihin na lang natin what sila. What sila? Si what sila? Hindi po what sila. Opo, hindi po talaga ganyan. Hindi ganun yung itsura mo. Robbie Domingo, kamukha ni Wazili. Oo, ganun din ang datingan yun. Sa F4? Malayo? Malayo doon? Malayo naman po sa Watchley. Okay. Hindi rin kasi ang fan nun. Hindi lang kasi siya fan ng ganon. Pero kung tutuusin, parang ganon din yung itsura, O, diba? Okay po. Tingnan mo, diba? Medyo Ay, oo nga, yung no? itsura, parang Thailander na Vietnamese yung dating. Tapos, very Asian yung look. Oo. No? Malinis Apo, tingnan. Apo. Pero si Michael Martinez po yun, parang ganun. Basta ganun yung itsura. Okay. Ganon yung itsura mo. So, ibig sabihin moreno ka. Ano po ako medyo maputi. Pero yun yung hawig ko po talaga. Okay. Ibigay mo naman sa amin yung imahe mo talaga. Nakita na namin yung kamukha mo. Kamukha mo si Robbie Domingo, yung Michael Martinez. Sige, ikaw. Bigyan mo kami ng imahe mo ngayon sa utak namin. Kaso ang height ko po kasi 5'2" lang ako. Mga ganon. Okay. Tapos, 5'2". 5'2". Hello. Hello, Angel? Nandiyan ka pa ba, Angel? Angel? Wala signal. Nawawala ng signal. Ang tindi nito, partner. Oo, 5'2", Angel. Matangos ang ilong. Ayun. Apo. Ulit-ulit, 5'2" lang po Angel, ako. nawala ka eh. Oo, mga 5 seconds sorry na wala po. ka. Ulitin natin dun sa Ay, 5'2" sorry, ka. 5'2". 5'2". Baby po ang buhok. Na itim. Okay. Tapos, matangos ang ilong. Matangos ang Mabalbon. ilong. Mabalbon. Apo. Ano pa? Malaki. Yung pangangatawan. Sakto lang po. Parang hindi naman mapayat, hindi rin naman mataba. Nagdi-gym? Ay, hindi po. Hindi po ako fan ng gym. Anong sports mo? Tamad. Badminton, tsaka yung Pickleball? running. Running. Running? Apo. Okay. Sexual orientation. Anong gender orientation natin? Bisexual po. Bisexual. So meaning pwede ka sa babae, pwede ka sa lalaki. May crush na babae, pero more on bi. Nagkakagusto sa bi talaga. Tapos mga lalaki, ganun. So dun sa 100 na yon, masasabi ba natin na puro mga lalaki ito, mga bi ito? May lalaki po kasi. Mayroon ding lalaki, pero konti lang yung lalaki din na nakasex. Ilang porsyento dun yung mga babae? Sa babae po, wala pa po, walang babae. Nagka-crush lang. Okay, linawin natin kasi meron tayong tinatawag na bisexual man, may bisexual woman. So meaning, itong mga napili mo o mga nakachukchak chenes tulang dugets mo ay mga ipinanganak na lalaki. Tama? Yung nakachok, konti lang yung mga lalaki, pero mas marami yung nakasex combine. Mga ilang percent lang siguro. Siguro 10. 10? Baka wala pa. Hindi ko na mabilang kasi sa sobrang dami. Okay. Ano yun natin? Rephrase natin ang tanong. Mga talong ang meron itong lahat ng to. Tama? Opo. Ang daming talong niyan. 100. 100 talong. Uy, taray parang pwede ka na magbenta sa palengke. Magkano na ba kilo ng talong ngayon? Magkano? Wala akong idea. Wala Hindi kang po kasi ako idea? namimili. Di ang dami mong nakita na ng klase ng talong. May punggok ba na talong? May galit bang talong? May malungkot? Parang wala pa naman ako natikmang malungkot. Siguro pag hindi pa siya hindi pa siya tumatayo yun. Ah. Malungkot siya.
Kapag tumayo na, masaya na ba yun o medyo galit, ganun? Ano, parang ice pick. Ice pick? Ice pick? Aray mo. Ice pick. Oo. O sige, Angel, tuloy lang sa kwentuhan natin. Paano naman nagsimula tong journey mo sa pagkakaroon ng more than 100 bed partners? Ang ano kasi noon dati, nagkaroon ako ng ano. Ang sinimulan po kasi noon, na-molestya ako nung bata ko. Ay. Ng kalaro ko. Tapos ayun na. Hanggang sa nagkaroon ako ng parang naguluhan na ako, yun na. Yun na po yung sinimulan. Anong, habang lumalaki ka, dun sa parte naman na namolestya ka, nagkaroon ka ba ng lakas ng loob para magsumbong? O yun yung Hindi naging po. dahilan talaga para mamulat ka sa ganitong klaseng gawain? Opo. Ano po, hindi po ako nakapagsumbong kasi tinatakot niya ako na sabi niya, papatay niya raw ako. Kasi bata pa ako nun, parang grade 4. Tapos siya, parang third year high school ata siya that time. Tapos ang tangkat niya. Mga 5'8 ata siya, 5'9. Tapos ako bata, sobrang bata ako. Angel, matanong lang kita ha. Komportable ka bang pinag-uusapan itong mga bagay na to ngayon? Opo, komportable naman po ako. Okay, sige. Tapos, nung nagtuloy-tuloy na yon na-experience mo yun dun sa nagmolestya sa'yo, ikaw din, parang nabuksan na yung isip mo sa ganung bagay. Opo. Wala pa naman doon ako sa ganung bagay dati. Pero nung nagkaroon ako ng ganun, paligala kasi ako nung bata. Kaya kayo guys, huwag kayo gala ng gala. Huwag niyo ako tularan. Kahit gabi na, nasa galaan pa, mahilig maglaro. Ayun yung naging mitya ng aking pagbabago. Tapos, nung nag-high school ako, nagkaroon na ako ng jowa nun, straight. Ka-jowa na ako. Tapos, wala namang may nangyayari pala. Nag-mouth to mouth kami. Hanggang doon, tapos subo-subo lang. Mouth to mouth, tapos Ayun subo-subo na. lang, ganon. Opo, Ulo-ulo tapos lang. subo-subo lang. Tapos outdoor pa. Outdoor? What do you mean by outdoor? Sa labas ng namin, village. Sa labas ng village Pero yung mabundok ginagawa? naman. Magubat naman kasi dati nung time na yon. Magubat dati. Kumbaga nasa probinsya yan? Hindi po, Manila. Paano naging magubat sa Maynila? Parang sa... Magubat po nun. Saan yan? Explain mo sa akin saan sa Maynila ang magubat. Kasi dati, naabutan ko pa po kasi ang ilog dati maputi. Medyo maputi pa ang ilog natin. Nakikita pa yung mga isda. Ay, yun yung time na yun. Naabutan ko pa ang ilog natin. Medyo maputi pa. Nakikita mo yung mga lumalangoy na mga maliliit na Malinaw isda. pa. Saan ba banda yung Opo. sinasabi mong madamo pa o madami pang mga halaman? Somewhere in Caloocan. Kasi baka ma-identify kasi ako ng ex ko. Okay, Kaya hindi ko sige. sinasabi. Sige. Pero hindi ko na kasi masyadong magkabatch tayo halos, Angel. Pero ako laking Sige, Maynila ako. Namuhay ako sa San Andres, Santa Ana, Paco, Pandacan. Lahat ng yan halos naikutan ko. Kaya alam ko yung mga gusali na nakatirik no sa Maynila. Kaya parang hindi ko makita na nagkaroon ng mga kagubatan sa Magubatan. loob ng Metro Manila o doon specifically sa Maynila. Saan ka ba nagpatirik? Ay nagpuntang nakatirik na... Caloocan daw eh. Caloocan. Sa Caloocan. Katabi lang po nun. Kasi hindi ko po pwedeng sabihin yung pinakalugar. Okay lang, Baka okay lang. ma-identify ako ng ex ko. Okay. Matagal kasi kami nun. Sobrang tagal namin. Siya nagpaluwag ng MOA ko. Siya ang nagpaluwag ng MOA ko. MOA. Ano yung MOA? Yung bakit. Bakit? Sa exit mo. Kala ko Apo. memorandum of agreement eh. Ma-identify niya kasi ako kasi 8 years kami. Ay, 8 taon na magjowa. magkarelasyon. Ang tagal. Dahil masarap kasi tayo, kaya pinanggigilan niya ako. Sarap ta. Sino naman kamukha nung ex mo na yun?
Ay, hindi naman siya kagapuan, pero malaki ang kanyang chicken joy. Crispy. Crispy. Na backdoor daw. Yeah. Oo. Sobra. Talaga? Kabog. At laging galit. Laging galit. Nami-miss mo? Kaya nagtagal. Opo, may nangyayari pa rin naman sa amin. Up until now, kahit mag-ex na kami. Eh bakit hindi na lang maging official na kayo? Ewan ko po eh. Kasi, May mas thrill kasi yun Ilang years na rin kami na nahiwalay eh. May mas thrill yun, Siguro partner. baka, ano po, may nangyayari pa rin naman sa amin kahit ilang years na kami walay. Mga siguro 3 years to 4 years na kami walay. Pero paano dumami ng ganun yung ano mo? Kachuk-chak-chenes Opo. Ito pala. Ano po kasi high school, tapos nag-college ako sa Manila. Then, yun ang sinimulan na. May mga GC na uso, mga group chat. Yung dating Facebook na, yung maliliit pa lang Nokia, meron ng Facebook sa Nokia. Ayun po. Doon nag-start na marami ako nakilala sa Facebook. Pero GC pa lang yun dati, yung mga chat, text na sa message. Yung sa Parang cellphone lang. yung GC nun, parang ang meron tayo nun, Friendster eh. Hindi, yung sa Ako, cellphone. yan, Pero naka- yung Friendster, pero wala akong nakaano doon. tinutukoy niya, partner, yung may mga code name pa. Kunyari. Yung GM. GM. Pero wala pang group chat nun. Group message yung tinutukoy niya. Naiintindihan ko siya kasi Nokia pa gamit niya. Oo eh. Yung tipong mag-group message ka, send to all ka, tapos biglang ano ka. Parang magme-message sa'yo. Parang check up. Kasi yung pala hindi ka nakapag-unli. Kahit Angelo Uy. Siyempre gawain niya rin yan, no? Yung I love you niya, pinapasa niya sa send to menu, no? Aray ko. Okay. So, nung time na yon, nag-group message ka. Oh, anong ano mo nun? Anong code name mo? Hindi ko na po Hindi kasi mo na matanda. maalala sa sobrang tagal El na po Supladito kasi. 21. Ikaw. Lip Black Sheep. Oh! Ikaw ang title dyan. Ikaw. Parang wala na akong, parang pangalan ko lang din po yung code name ko na. Parang hindi naman ako naglagay ng, basta hindi ko na rin din kasi maalala. Ako, may code name ako talaga. Ano? Yummy Baby. Aray mo. 01. Bakit? Kahit sa run online, ginamit ko yun, Yummy Baby. Tsaka yung mga uso pa talaga dati, yung mga Yahoo Messenger na ganun yung mga pangalan natin, no? Malalaman mo din talaga kung gaano ka-jeje kung babalikan mo yung unang email na ginawa mo. Kaya nga po. Okay. Angel. Apo. May Okay group message ka. Anong ginawa mo dun sa group message na yun? Anong sinasabi mo dun sa group message na yun? Kasi dun more on bulan, tas jojowain ka pag natypean ka. Tas isa-search na Facebook mo, tas mag-meet kayo. Parang meron ka, may get together, mag-iinuman. Nag-eyeball Tas kayo. nagkaroon ng jowa. Kajowa po ako dun. Tas ayun, pinatikman po. Masarap? Masarap naman po siya. Mhm. Taga Bulacan siya. Taga Bulacan. Okay. Oo. Tapos nun, meron pang iba. Opo, ang dami po. Ano yung Marami pamantayan na, mo para mapa-oo ka o para pumayag sila sa iyo? Sino bang nag-aalok? Ikaw o sila? Hindi po yung nag-i-start sa flirt lang. Tapos, ayun na. Tapos, magsisex na. Magchuchuk-chak chenis Basta na. mga, apo. Ano po kasi, mga mga ano po yan, mga wild, sobra. Kahit wala pa kayong 3 oras magkakilala, pwede na yun, ganon? Ay, hindi naman po ganun. Siyempre parang flirt. Magkakakilala muna. Mag-chat, siyempre mag-text kayo. Tapos, ayun na. Tapos, kasi yung get together, parang sa isang pagkasali mo, mga 1 linggo, may meet up, may parang mag-meet kayo na magkikita-kita kayo. Tapos, ayun. Parang yun, ganun nangyayari. Tapos, may nagiging jowa ako doon. Tapos yung unang naging jowa ko, yung taga Bulacan. Sa chat na yan. Pagkatapos ayun, nun, sex na kami kasi siya eh. Mataas din body count ata nun, ewan ko dun. Magaling na siya nung natikman ko siya.
Tapos ikaw, paano mo marirate yung sarili mo? Nasa expert level ka na ba o parang beginner ka pa lang? Hindi pa Amateur? naman po. Parang medium lang ako kasi nanonood-nood na rin po kasi ako. Yung Medium. Alam niyo na, yung mga bawal sa bata. Mga SPG. Mga SPG talaga. O tapos, paano ka nag-evolve into someone na dumadami na o nagpapapasok ng mga iba't ibang tao sa buhay niya? Opo. Ang nangyari yan, parang kasi po pag na ano ka sa sex, sa tsoktsakan, pag parang nagkaroon ka ng karanasan, parang masarap po talaga. Mhm. Pero di ka ba natakot noon? Uy, baka magkasakit ako dito kasi kung sino-sino Natakot ako ngayon na itong taon. Kasi binibilang ko dati, nagbibilang ako ng May mga listahan naging ka ba? Nakasex po. May listahan ka? May mga pangalan yung nasa listahan mo? Wala po, hindi ko po siya nililista kasi, pero inaalala ko lang yung mga nakakasex ko na. Parang inaano ko, binibilang ko lang po sa isip ko, sobrang dami po. Tapos, syempre parang natatakot ako noon. Pero nagpa-test ako nung etong taon, nakailang test na po ako. Pero negative naman po ako sa awa ng Diyos. Mhm. Parang ano kasi, parang safe pa kasi noon. Ewan ko po. Pero wala pong mga condom yun. Di kami gumamit ng kapote. Tapos? Ayun po, ewan ko ba't siguro, hindi ko alam ba't negative ako. Kaya parang blessing na rin sa akin. Kasi yung mga naging kasabayan ko na mga kaedad ko, ngayon parang naubos po sila, parang dahil sa sakit. Hindi ka ba natatakot? Natakot ako nung dati na hindi pa ako nagpapatest. Pero ngayon nakapagpatest na kasi ako. Negative naman po. Kaya uminom ako ngayon ng PrEP. Prep? Ano yun? Opo. Yung pinapainom para hindi ka magkaroon ng HIV. May ganun pala. Ayun po. Opo. Galing. Pero hindi ka safe nun ang PrEP kasi iniiwas ka lang sa HIV, pero sa mga STD hindi. Katulad ng mga tulog, gonorrhea. Pwede ka pa rin mahawaan nun. Kahit nagpe-PrEP ka. Pero HIV, parang 99.9 safe ka na po. Pero anong pamantayan mo? Para talagang, ito, pwede na to, ganyan. Bukod dun sa sinasabi mo na i-flirt mo muna, ganyan, magkakaroon muna kayo ng conversation. Ano pamantayan mo Hindi para naman matuloy flirt. talaga kayo sa kama? Parang nagliligawan din, parang ganun. Parang naglolokohan, pero syempre ma-attach. Hindi naman po parang flirt-flirt nangyayari. Nagliligaw pero pag nagkatikiman, tapos na parang ganun, parang ganun. Ganun po yung nangyayari. Goodbye na? Pagkatapos na matikman, ganon? Opo, ganun. Paano nag-goodbye? Hindi na nagpaparamdam, ganon? Ano po, parang, ganun nga po, parang ganun. Kasi, parang hindi na nagchat ng kapag natikman ka na nila, parang makikita mo nakikipag-flirt na sa GM, group message, gano'n. Sa 100 mo na body count, ano yung mga ano yung mga propesyon ng mga nadali mo? Mga bata pa rin po kasi yung mga yun eh. Pero ang natatanda ko may natikman ako na guard. Guard? Bata pa ako nun. Guard? Malaki batuta nung guard? Sakto lang naman. Pumutok yung barel? Patindi lang. Yeah, opo. Yung lumabas yung yung gravy ng Chicken Joy. Sakto lang pala, pero lumabas. Oh. Opo. Mano lang siya bumayo. Matindi lang po siya bumayo. Bayo ng security guard. Safe ka. Bayo ng security guard. Safe ka. Okay, Angel, ano yung pinaka hindi mo makakalimutan dun sa naging experience mo dun sa 100 na yun? Ang dami po. Ay, yung isa na lang, Dalawa. nagsta-stand Ay, out. siguro 3 sila. 3 po yung hindi ko makakalimutan. Oh, sige, yung una, ano yun? Yung, sino ba nakalimutan ko? Huwag mo nabigay yung pangalan, yung pangyayari wait na lang lang. po. Yung yung taga Bulacan, di siya gwapo pero, nagka-sex kami noon, una, parang 2 beses.
Tapos, yung pangalawang beses namin, binayo niya ako ng 6 na beses. 6? Yung pangalawang meet up namin. Opo. Kaya hindi ko makalimutan. Pero masaya. Masaya naman po. Kaso parang gahasa yung ginawa niya sa akin. Parang rape. Pero with consent naman yun sa'yo. Opo. Parang kagustuhan ko naman makipag-sex. Hindi na ako tumatanggi. Kahit parang nasasaktan na ako. Nung time na yon. Okay. O, pangalawa. Yung pangalawa. Yung pangalawa, syempre yung ex ko. Syempre, ang tagal na namin nun. Parang 8 years kami. Siya na talaga yung nagpaluwag ng aking MOA. Alam niya na kasi yung ano ko eh. Yung information talaga sa akin pag sinabi ko kasi mga ano, makikilala niya talaga ako na ikinig siya. Ano ka pala? Top or bottom? Bottom po. Bottom. Versa box. Versa? Bottom. Bottom po. Okay. Unlimited bottomless. Ganun. Opo. Okay. Yung pangatlo. Yung size pala, nakalimutan ko. Kasi yung sa jowa ko, yung ex ko na, yung size noon, siguro mga 6.5 na mataba talaga. Parang lata talaga. 6.5 Sobra. lata ng ano? Lata ng sardinas. At talagang buhay na buhay lagi. Minsan kahit nasa public kami, tinisipa ko yung ano nun, yung harapan nun. Minsan kasi niloloko ko yun. Piniflirt ko sa public pag kumakain kami sa mga resto. Sinisipa ko yung harapan niya. Ang tigas talaga, grabe. Walang Kaya hindi ko iniinom rin yun na makalimutan supplement. Pa? Walang iniinom na supplement yun. Wala po. Sobrang, parang ano siya eh. Parang sobrang libo. Hindi mo masabing din. Sobrang tigas po talaga ng ano niya. Chicken joy niya sobra. Okay. Crispy na crispy talaga. Doon tayo sa pangatlo. Etong pangatlo, eto lang po yun eh. Yung pangatlo. Eto naman, sobrang laki talaga. 10 inches. Ano? Kaya hindi ko makalimutan. 10 inches na sobrang taba. Ano to, may lahi? At bata pa siya. May Hindi naman lahi? po, parang may lahi po talaga. May lahing malalaki yung nota. Hindi, lahi ng ibang bansa. Parang wala naman yata Hindi Pinoy po. na ganun. Hindi ko po alam eh. May lahi siya. May lahi yung pamilya nilang malalaki ang nota. Lahi lang na malalaking nota. Pero hindi yung parang nalahian ng European. Hindi po kasi yung tatay niya, bakit yung nota nun pag lumalabas. Eh. Ay, pati Tas yung tatay, binapansin mo talaga yun. Oo po, kasi kapit-bahay namin sobra. Kapit-bahay lang namin, katabi na lang. Gusto mo ng daddy-daddy ah. Okay, Tatay mahaba. na mga kapatid. 10 inches, pero makapal ba? Sobra. Parang hindi mo kakayanin. Siyempre, iba po kasi pag sa bucket list. Pinapasok. Iba po 10 kasi yun. Yung 10 inches parang, di umabot na sa esophagus. Nung unang ano namin, hindi ko kinaya. Sabi ko, hindi ko kaya. Kahit isubo, pag kinano mo, ano bang term dapat pwedeng gamitin mo? Basta sinubo mo yon, hindi mo kakayanin. Parang Maduduwal ka. Hanggang ulo lang po ata ako dun. Kasi ang taba rin, sobrang taba. Pero bata po yun. Talaga, matangkad? 18. Kasing laki ko lang po, parang 5'2" lang. Talaga, may ganun Grabe. Opo, nagulat nga po ako. Akala ko kasi dati hindi. Parang hanggang tuhod yung ano. 10 inches po talaga. Pag nag-shorts Binubuo nga po ako eh. Hanggang tuhod, no? may may nagdadangle. Oo. Harangin ka ng gwardya, no? Baka akala kumuha ka ng tinapay, no? Opo. Hanggang tuhod. Pero sa shirt niya, pag tinitignan mo siya, pag nakaubad kasi dito sa labas, parang wala. Akala mo wala. Kasi dati sabi ng mga kapitbahay namin, dito, ano daw, malaki yung ano niyan, malaki yung chicken joy na dala niyan, sabi ko, naku, hindi naman totoo yun. Tapos, yung may friend, kasi ako na bakla talaga dito, wala na ngayon. Sabi niyo malaki na yun, kasi nasubo ko na yun.
Sabi niya, ay, hindi mo totoo kasi wala namang bumabakat doon. Malaki ba talaga yun? Mga ganun ako. Baka iniipit papunta ng puwet, di ba? O kaya pinapalupot, Ginagawang belt, no? Hindi Teka lang. naman eh, parang nakababa lang kasi yun. Kasi nung pagtapos namin, parang binababa niya lang. Pero sobrang tigas din po talaga. Parang yung ano nun, yung chicken joy nun. Tutuluyan na natin to ibaba. Madami ka na Yung nasabi na diretsong mga salita. Ay, At sorry baka po. tayo mapahamak. Angel! Ang lupit nitong mga ibinahagi mo. Pero sa kabila ng lahat ng mga itong binahagi mo sa amin, naka 100 plus ka na body count ka mo. Ano ang maibibigay mong leksyon sa mga kabisyo natin? Speaking from an experience na meron kang ganitong more than 100. Masasabi mo ba na okay yan? Go ba sila? Ganon. Ano pa? Yung huli niyo pong sinabi? Baga, bigyan mo ng magandang leksyon yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Kung meron kang gustong ibahagi sa kanila na aral dito sa ibinahagi mo Okay kanina. Kasi po, nung bata ako yun, nagsimula doon, ingat kayo, guys, yung mga bata pa, yung may naninig, mga nakikinig man na bata pa ngayon, o kaya magulang, kapatid, yung mga kapatid nyo, lalaki, babae, kahit lalaki pa yan, babae pa yan, bantayan nyo na huwag nyo palayasin sa gabi, lalo gabi. Kasi hindi nyo alam na baka mamaya may ginagawa na yung mga kaibigan nila sa kanila kasi meron mga ganong case pero hindi lang nasasabi. Ganon kasi nangyari sa akin. Tapos kagaya ko naman na parang naging sex addict kasi ako noon, parang na-addict ako sa pakikipag-sex. Parang dumating ako sa point na nadidikit lang ako sa lalaki, parang yung katawan ko nanginginig, parang gusto ko siyang ablutin. Nagkaroon ako ng ganong, parang nagkaroon ako ng sakit sa trabaho ko noon. Tapos pag may nadidikit sa akin, katawan lang ng lalaki, parang gusto ko na siyang dalhin sa CR. Parang ganon po nangyari sa akin. Parang nagkaroon ako ng sakit na sex addict. Parang ganon. Nasa trabaho ako, pag may nadidikit lang sa akin, basta kahit katawan, nahawakan lang yung katawan ko, nanginginig po ako, parang hindi ko parang nahihirapan ako kontrolin na parang gusto ko siyang makasex, parang gano'n, kahit sino-sino lang. Ganon po yung nangyari sa akin. Kasi minsan parang mental health, parang magkakaroon ka ng pag-addict ka sa sex, parang hindi na po kasi siya minsan natural. Parang nagkakaroon din yung utak mo ng parang may sakit, parang ganun. Parang nagkakaroon. Kaya kailangan magpakonsulta rin po sa psychiatrist kung kaya naman po. Tama. Pakonsulta sila. Tama. Kasi baka mamaya kailangan ng professional para matulungan yung mga kagaya ko. Pero na-overcome ko po yun. Kasi kung hindi ko na-overcome ngayon, baka na Julie Vega na po ako dun sa Julie Vega. Na Julie Vega, nahuli na po. Nahuli na. Ng ating mga kapulisan. Tsaka maganda talaga Kasi po, na aware tayo, 'di ba, dun sa mga nangyayari sa atin. And we hope na na umukay ka at wala ka maging sakit, no? Alam mo wala naman na po. kung ano. Tagal na po noon. Tagal na po nangyari sa akin yun. Parang siguro mga 5 months ako noon. Pero dati na po yun. Pero ngayon, tamang na lang ako. Tamang sit-sit na lang. Tsaka sana, pero hindi pa ako nagpatulong sa doktor. Parang sa sarili ko lang, para yung katrabaho kong isa na kaibigan ko, doon ko lang nakwento sa kanya, pero wala naman siyang nagawa. Parang wala rin naman siya nagawa. Pero iba pa rin kasi sa nabahagi ko lang. eksperto mo, no? Sa eksperto mo Opo. talaga siya maibahagi. Tsaka salamat din sa Opo. tiwala mo, Angel, sa pagbabahagi mo ng top secret ngayong gabing ito. Yan. Thank you po. Thank you Good evening din. Oo. Okay pa. Ingat ka palagi, ha? At ingatan mo ang sarili mo. Apo, salamat po. God bless sa inyo. Salamat. Okay po. Thank you. Thank you rin po. Partner. Hindi nung binibelt, no? Binibelt mo yung
Yung batuta mo binibelt na sa sobrang haba. Oo, yung nakapalupot na sa'yo, no? Kasi sobrang haba. Parang I wonder, dapat lagi pag may support ka na, no? Yung support ng katawan mo, meron. Pag galit ka, gawin mong sinturon, panghampas mo, no? Hindi, minsan naging belt siya, minsan din naging batuta, ganyan. Grabe. Oo, kakaloka. Hindi, pero alam mo, napakahalaga din nung nung tamang guidance, 'di ba? Pag bata pa ang isang tao. Kasi kung ano talaga yung nagiging pundasyon, yung mga nakikita sa bata o kaya yung mga napapa-experience sa kanya ng bata, doon talaga nagmumula ang lahat kung Tama, bakit partner. bakit at sino siya ngayon. So, mahalaga din na nalalaman natin kung ano yung mga trauma o ano yung mga nangyari sa isang tao sa kanyang nakaraan. Nang sa gayon, di natin siya mahusgahan kung sino man siya ngayon. Kung bakit, may malalim na dahilan kung bakit nagagawa ng isang tao yung hindi normal sa paningin natin. Tama. At mahalaga din po na kung naramdaman mo na at meron kang pakiramdam na parang ito po ay nagmumula sa ganitong klaseng nangyari sa akin sa nakaraan ko o kaya parang ginagawa ko na to ng madalas, parang hindi na to normal, baka po pwede na ako magpa-check up. So, self-awareness is also a key. At mapagkatiwalaan mo sana yung mga tao na talagang tunay na nagmamahal sa iyo. At yun yung pwede mong mapagbahagian ng iyong mga saloobin. Sa akin, partner, yun lang. Tama lahat ng sinabi mo. Wala na akong masasabi. Tsaka mahalaga yung magpapacheck up ka. Tama. Oo. Tsaka mahalaga din yung stick to one, no? Tama. Totoo yan. Hindi kape, di ba kape 3-in-1? Tama. Yung stick to one, at least, Isa lang yung minamahal mo. oo, Isa lang yung pinapasukan mo. isa lang Na din bahay. isa lang din yung nilalabasan mo. Yes. Na bahay. Na bahay. Oo. Kasi pag ganun, iwas ka din sa mga sakit-sakit, diba? Tama. Kaya Titangelo ha, wag tatlo-tatlo. Charot! Parang mali ka. Parang 5-5. Lima ba? Kala ko 7-7. 7-7 yung driver. Salamat kabisyo sa inyong pagtutok. Nakasama po ninyo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At sa Monday po ulit, magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi at mag-enjoy po kayo sa weekend dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kaya mga kabisyo, andog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Air Supply. Someone Who Believes in You. Metro's #1 Love Radio. Basic!